Abaw Lamborghini ka lang niya to. Lamborghini ka lang niya. Ngayong araw na naman sinundo na naman ako ni Chef Pawi kasi mag-attend kami ng birthday. Sa Maryland kami ay on the way. Lamborghini. Paanta Abaw Lamborghini ka lang niya to. Lamborghini ka lang niya. Lamborghini ka lang niya. Kaya magpangkuhan sa mga taga-Bacolod kami. Tikalon kami. Kalon niya. Umaskara pa rin daan. Umaskara kami ya. Damo ko digali fans oh. Hi. Damo. Damo sa kon fans sige way gig expectar nga pati dire may mga fans ko di. Gasilinggitan pa sila oh. Ay, yun o. May manok po. Hi! Hello! Igol. Hari lang ka di Ano po ni? Damo ko digali fans oh. Nuya ko Way gig expectar nga gindala mo ko di Meg. Siyempre. Damo ko digali fans. Surprise ni para sa imo. Wow! Tingala ko mga doon. So naghapit kami diyan ay kay mangihi kami diri sa lake ko. Ambot ano na din nga lake do Justin Timberlake man ko no. Hey. Arya, mayong pangamot kasi niyo kuha igido. Pating raga-raga nga naglupad kuha igido araw. Okay, ari na kami, nakaabot na kami. Ano yung tagiyaw, mo yung tagiyaw. Humble lang niya pero pero motor. Kakakabos namin. Namit Filipino barbecue. Sa mga taga Maryland, namit Filipino barbecue. Kilawin nyo. May maturong ang mata nyo sa kanamit. Ducati. Dami motor ba? Amo ni i-raffle mga motor? Yeah. Harley Davidson. Dami motor oh. Try, yung pila ni Kasisi oh? 1,050. 50? No, yun ba? Ako niya 125 lang to yan. Wala rin na best kaya ano ni Harley Davidson. Ano yung mga bike po din sa Kalon na. Tikalon niya mo niya tikalon nga may tikal. O yung Ducati oh. Aragid yung truck na nakadako sa likod yung gwapo. Ari pinaka the best sa tanan. Scooter. Ito na. Gargumo ba do? Gakaw ka nagaraya ba? Sakit ba? Baskog. Kaya mo niyang tikalon nga may tikal. Taga-Talisay lang niya. Ariya nga mga koleksyon niya ho. Buta ano ni tawag sini mga Hot Wheels ni kinukudlag ko man sini nga mga
Eh? Ang bugat ba? Damo sa mga koleksyon, no? Ari pa, oh. Ito po, oh. Kagari yung mga plaka. Nangyari pa din sa kano, ho. Ari, oh. Guwapo mga koleksyon niyo. 1955 Ford Thunderbird. Guwapo. Chimney ni, ano ni ganito ni? Wala ganda. Ari ang load niya sa likod ay nan. Oh? Pwede pa ni mabutangan di basketball court to? Football. Football field. Wapo, wapo. Lapad do. Tapos diri ka mo mga ihaw oh. No, perfect ba? Shot yan. Shot, ano gina-shot mo? Whiskey? Miski? Tando ay? Why? Simple na niya. Gapangugas pa niya. Basta na yung document. Matimpla kami kape ah. Uy, special yan ang mga kape. Nag-grind niya na ni. Hari ka pa kami ng kape. Butang ang beans na grind niya mag-diretso din. Ano na klase ni nga kuwani man? Yung siyang ginapupo, siyang amo. Ah, mo ni siya ng ay, iya ka sibit cut ni nga. Ah? Hindi. Ay, hindi niya mo. Nan! Mga pi kami yan ay amlo ka tugnaw na di subong mo. Ari na sa amon ni sa Namit Filipino barbecue. Guwapo. Perfect. Ang mapa sa likod. Ang mapa, rin sa likod ang mapa. Mga palangilan ka. Hilat si Dario. May alangilan, bike trail to Dario. Ruins gini mo? The ruins. Oh, may Bob's pa, dala pa. Lasal. Halo-halo, yummy. Bacolod City. Punta tayo pa dalasa pa ho. Nasal. Ang Jid Court ganito yung damping. Ayun na daas tupad. Ay, alam malls na niyo. Plaza. Oo, ilang Banago. Banago. Robinson. Hindi na Robinson. Pareho? May ari. Ah, Robinson. Area Barquillos may isang bugbong. Wapo. Sino na gano'n eh? Nag-design? City ano? Taga Bacolod na. Nambukal. Ice cream pa na. Dala pa oh. Kaya rin pa na dyan. Ara na bilog ni Gross. Oo no? Bacolod Public Market. Namit Filipino barbecue. So diri ninigi na park. Saan ka mo ma-open nga na? Ma-operate? Buwas? Yeah, sa boss. Buwas. Ng Meriwether. Mary. Sa Quad? Yeah, Meriwether District. Sa Art District? From 2 to 5 lang mo, I think. 2 to 5. Okay, so